Bansang ito, kundi ang pagunlad Ngayon, ako po Ay uh, uh, Inuusig Ako po ay ginigipit At ako po ay sinasaktan Sa lahat ng paraan Ng mga false accusation False allegations Na ayaw naman nilang pumunta sa korte At uh, pagkatapos Ayaw din nilang uh, Harapin ito, Ay paharap itong mga False accusers na pinaggagawa uh, nila to destroy my reputation para idamay sila Duterte family doon sa kapupuntahan ng mga investigasyong walang kakuwenta-kuwenta. Pumunta kayo sa korte sapagkat ang SMNI walang kasalanan ginurgur ninyo. Nakapalibot sa amin ang mga CIA alam namin yon FBI nandyan din. Pinag-usapan na ito yan sa State Department at ang reliable sources dumating sa akin, ang ulo ko po ngayon may patong na 2 million dollars or 100 million pesos ang ipinatong sa ulo ko. Baka yan ay madagdagan pa kung may maunang makapatay sa akin. Ano ang nangyayari sa bansa natin? Ngayon mga kababayan ay meron pa pong gagawin daw sila sapagkat meron na daw silang search warrant. Uh, pagkatapos daw, isi-search ang aming lahat ng compound. At hindi daw kami papayagan na merong witness na sasama. At ang balita namin, kung ito'y totoo, sa reliable source, ay nagsasabi na paplantingan daw kami ng bomba, guns, and drugs sa aming mga compound. Yan po ay uh, aming babantayan. Sinabi ko na po muna sa inyo dito sa live na to para kung mangyari man ang mangyayari sapagkat wala po kaming ganon ay sila po may kagagawan noon. Anong klase kayo kung hindi kayo tatayo ngayon mga kababayan ko sapagkat ako'y living dead na wala ng kwenta itong buhay ko iaalay ko ito sa bansang Pilipinas. Ako ang mamumuno! Upang tayo ay magkaroon ng kalayaan muli. Unang-una sa akin, sa aking kababayan sa Kingdom Nation, sa aking mga leaders na papatayin din, at sa lahat ng Pilipinong nagmamahal ng kalayaan. Tatayo ako. At ako ang mamumuno sa bansa ito para sa katwiran at takot sa Diyos. Para ibalik ang ating kalayaan at ang ating kaligtasan mula sa kamay ng mga banyaga na pinakamatyan ni Rizal ni Labonipasyo. Gayon ang panahon ng pagtayo. Ayaw ko pong gawin ito. Hindi ako politiko. Ang misyon ko ay isang pastor, isang alagad ng Diyos.